Senso. Kulay senso. Senso. Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Pinagpala naman ng Diyos, pinagaling ko kami makasalanan. Iwan muna natin ito. Okay, alabas na tayo. Kaya na. Pinagpala naman ang iyong anak. Lawat yan. Okay, paliwat yan agad. Sige, pa mo muna kayo. Lahat. Ay, nasa na? Ayun po. Alam ko, pasok na naman. Sir! Yeah. Si Richard! Tingin ka man niya. Kamanyang. Senso. No? Umpisa natin. Umpisa na natin ha. Son! Gusto mo pisakin mo? Karga muna tayo ng insenso. Kamanyang muna. Buksan mo muna. Tapos ng putuan. Tara, sir. Sarado. Umpisa na natin ha. Yan na tayo. Ano? Yan na tayo. Wala. Wala. Masyado marami. Ito pa. Ito record mo dyan, Rada. Pa. Ito record mo. Apa. Tulong mo lang kung ano ha. Makarinig tayo ng umiiyak. Oh, nasasagap yan yung video, yung umiiyak. May isang umiiyak. Eh dito, marami ng beses na itong nakakaunta, di ba Jason? Kabila, marami. Oo, umiiyak. Umiiyak sa video. Oh, ayun ito. Ito. Ano naman na.
Kaya ka. Hindi yan papasok. Magpapasok yun. Sige mo, okay? Tapos namin sa labas. Sige nga. Hindi na sa'yo, Chard. Okay na. Ang ulo dito, ulo ha. May nakita tayong senso. Okay na po, maraming salamat. Doon sa may huli.